Me girl, still let your nails in me back a cram. I saw me know that fuck your proper car. Beat up the body on your pussy jaw. Me nah go blow your punani like hand papa papa. She want it in the she no want the thing catch a jaw. So me stop a touring by a condom and a proper jaw. Room send a tweet make she see it for me avatar. Boots up like soccer star. Me girl, me make she ride like a stallion. Me no follow man in a battalion. Put long like skeleton. We force in Galvelian. So run this like Shelly and my John now God willing on. Come here, cock it up. Your pussy enough. No, you love the fuck. So bubble, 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 bubble. Girl, bubble, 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 bubble. You say me soft, me tough it up. No, you come a ball when me start stuff it up. So bubble, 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 bubble. She bubble, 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 bubble. Like countertop. When she attack, I counter that. Me no use X amount of chat. When it come to sex, make we flex, cut out the crap. She say my wine on the realest. In a me jeans, she a rise up a penis. Give me na the club, me no care who a free this. You make me hard like remix. So me say, come here, cock it up. Your pussy enough. No, you love the fuck. So bubble, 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 bubble. Girl, bubble, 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 bubble. You say me soft, me tough it up. Now you come a ball when me start stuff it up. So bubble, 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 bubble. She bubble, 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 bubble. You a take off the eye for every girl. And when me see your body move, girl, you a take off me eyes off for every girl. Your fashion up, that designer, broke every man heart, Delilah. You not sit down in a party, recline up on the dance floor, you turn me on more. Winding up and winding down. She knows, she knows. 6 inches off the ground. She knows, she knows. Hottest girl, you know the place. Make every man a line up in the race. Oh, you can see that her face. She don't know. Step up to me. Tonight that you want me come here physic. Me and me entourage in ya heavy. But so far the girl left to come on to me. Love how you move, girl, me love how you flex. Wonder if me would I love how you sex. Come baby, step up to me.
yan ay patungo. The Amsel Club. Mga ka-Facebook, ka-Twitter, ka-Instagram, ka-Snapchat, ka-TikTok, ka-YouTube at syempre, Madrid Nation! Magandang tanghali sa inyong lahat at kasama nyo na naman ang pinakaitan ng kaseksihan pero never sa kagandahan. This is your one and only DJ Ai. Halo Madrid Nation! Halo mga almussalers at syempre, halo mga kamata. Ayan, it's a happy Monday. Kaya na mga nabangan nyo ang aming bagong palaro ngayong araw. Ayan guys, so kamusta naman kayo? At syempre, papalapit na ang ating cosplay event. Ayan, at syempre pagkatapos ng cosplay, bakasyon grande na tayo. Ayan guys, so maraming salamat sa lahat ng mga nakatutok ngayon dito sa paborito nyong tambayan tuwing tanghali. Yan ang The Almusal Club. On the go sa kwentuhan, go na go sa kasiyahan, at swak na swak pa rin sa kulitan dahil makakasama pa rin natin ang walang kakupas-kupas na cutie patuti fresh from Cavite, Kim P! Hello, Madrid Nation! Halo. Afternoon. Good afternoon at happy Monday sa inyong lahat. Ayan. Present na si Prieto. Sabi niya, good afternoon sa lahat. Halo kay Christine de Guzman Roy and kay Christine Cerato. Present na rin si Jane Gamboa and si Jazzy. Halo, Miss Jazzy Banag. Ayan, halo rin, sabi ni Miss Zenith Gatula. And syempre, present na rin si Kael Ula. Ang sabi niya, halo, manood mo na habang di pa nag-start ang exam. Haha, ready na ma-zero. Feeling ko naman, Kael, magkakaroon ka rin ng prize. Dahil kaka-share mo, di ba, nagkaroon. Na-receive niya, di ba, yung prize? Yes, na-receive niya yung prize. Yan, present na rin si Jennifer Ortiz Diokino. Sabi niya, good afternoon po. Ayan, syempre kung excited na kayo sa aming games ngayong Monday. Ayan, at syempre, abangan nyo rin guys dahil meron kaming pasabog na bagong game ngayon. Yes, at ayan, syempre mag-react kayo Sabi niya ako na ang single. Syempre, do not forget to like and share our pages. Madrid, Philippines, Pangasinan, Madrid, Philippines, Cebu, and Madrid, Philippines, Davao. Ayan, at syempre itong live na to, wag nyo karilimutan i-share para mas makilala pa tayo ng madlang people. Ayan, at syempre, makakasama pa rin natin ang, ang guwapong Kengoy, Rupi! Halo! Please like, come on. Ayan, sabi ni ako na ang single, halo daw. Yan. Tsaka Kael, 0 ka man sa exam, mananalo ka naman dito. Bakit 0 daw siya sa exam? Ready na raw siyang masiro. Ay. Hello kay Ann. Hi, Ann. Pabalate. Teka lang, di ko makita. Sabi niya, halo. Syempre, present na rin si Alexandra Like naman tayo dyan, mga best. Yes, i-share niyo rin guys ang aming live ngayon para to win more prizes at para lumaki pa ang ating Almusal Club. Pag lumalaki ang community, lumalaki ang pa-preview. Yes. Oo, true. Diba? Ayan, present na rin si Paul Ambat. Halo. Siyempre, before tayo mag-start, heart react muna kayo dyan. And like, react. And comment ready na rin, guys. Siyempre, i-share nyo rin ang aming live ngayon. Para mas dumami pa ang ating Ayan, start na daw bago pa mag-exam si Kael. Oo, ready na, start la. Sabi niya. Okay guys, so are you all ready para sa ating hangman? Comment ready. Siyempre, hindi mawawala ang hangman para sa ating mga bagong audience. Mag-input lang kayo ng letters. At siyempre, paunahan kayong mahulaan ang category. Kapag pumutok na lahat ng lobo, ibig sabihin, game over. At siyempre, guys, sa mga walang data at sa mga may free data, okay, pwede kayong makinood sa inyong mga katabi at mag-comment. Ayan, nagbabalik si Mr. Sam! Halo, Mr. Sam! Halo, Mr. Sam! Ba't ngayon wala? Happy Monday! Happy Monday! Ay, kaya siya wala. Parang may pinuntahan siya eh.
Parang Oo. galing sa Batangas. Meron siyang prenup. Yes, yung Yes. wedding. Yes, So, ready okay. na ba kayong Game na, game lahat? na. Dahil sisimulan natin ang ating game in Game 3. 1, 2. Sabi ni Zenith, na-share ko na po. One. Eh, mananalo ata si Zenith. Ay, Ano naku, ba ang yan? KJ ni Rupert. Ulit. Wala na. Wala na, wag na. So, yan. So, nung Friday, di ba, nag-easy tayo? Meron tayong 2 easy and 2 hard. So, ngayon, ano ba ang category Ayan. na gusto nyo? Easy ba? Medium or hard? Hard. Sabi ni Christine, ready na raw siya sa pasabog. Oo. Pero bago ang lahat, isip-isipin nyo muna kung Team Rupi ba kayo o Team Kimpi. Pag-isipan nyo mabuti yan. Yes. Dahil, guys, magkakaroon tayo ng Team Kimpi and Team Rupi. Na laro. So, Oo. kailangan Galingan kada nyo. araw, yes, kailangan galingan dahil iba ang prizes ng Team Yes. Kimpi sa Team, Team Rupi. Medium daw, At sabi ni uumpisahan Kaelo. natin yan bukas. Kaya pag-isipan nyo na kung kaninong Kung team anong kayo. team kayo. Dahil bukas, sisimulan na natin yan. Yes. Ang Yan. pasabog. Sabi nila medium. Sabi na ni Jane. Medium Easy na daw. tayo and hard nung Friday. Maraming So sumagot na ngayon ba medium. gusto nyo medium? Okay. So simulan natin ang ating medium na game. Hi, Sunshine. So ang ating unang category ay Places. Places. Ayan. Halo-halo kay Mr. Nathaniel si Toy. Halo-halo. Ayan. Si Toy. Lag daw, lag. Ayan. Sabi ni Mr. Mag-input Sam, na kayo ng sali na letters. lang ako pag movie na. Pwede ka rin dito, Mr. Sam. Magbibigay ka lang sa amin ng letters. Letters. Malay mo, mahulaan mo din yung sagot, diba? Mag-iputok ka na rin ng logo. Yes. Yes. Ayan guys, ang ating unang category ay places. Places. Input lang kayo ng letter. Letters. Halo-halo kay Miss Angel Kalugay. Halo-halo. Ayan, sabi ni Paul, letter U. Buffering. Buffering daw. Hindi siya letter U. Ay, stop dance nga tayo dyan sa live mo. Oo nga, stop Feeling na. ko sa internet connection lang kasi guys, running kami ngayon ng ITD, paging ITD, Mr. AJ. The internet. Yan, okay na, hindi Sabi ni Christine, letter A. Letter A. na. Letter A. Ayan, meron siyang letter A, guys. Sabi ni Ann, letter T. Letter T. Parang hindi na sumasali Hindi ang siya sarili the. niya. Guys, wag niyo nang Miss sagutin ng the. Dahil places po ito. Sabi naman ni Nathaniel, Los. Sabi ni Miss Angelique, Los Angeles. Los Ay, si Angeles. Nathaniel ang nauna. Yes, dun sumunod si Miss Angel. Angeles. Try natin ang letter L. L. Sabi ni Ann. L. Okay, Oh! may letter L. May lalaban pa ba Ang bilis sa Los naman. Angeles? Sabi naman ni Christine, New Zealand. Pero it starts with letter L. And end with Nangangamoy letter- na ba? Ayan. Ayan, present na si Mr. AJ. Halo-halo. Halo-halo, Mr. Hello, AJ. AJ. Sorry, hindi ka nauna. Nauna Sabi si ni Ann, Nathaniel. letter O. Letter O. Parang wala si Buwan ngayon ah. Ayan, merong O. Feeling ko alternate sila ni Mr. AJ. Oo. Pag hindi masyadong active si Mr. AJ, present si Ryan. Si Ryan. Kapag wala si Ryan, si Mr. Hatian. AJ. Sabi ni Okay. Christine Joy, letter N. Letter N. Ang galing naman ni Nathaniel. Ayan, ang dami ng sumasagot. Los Angeles. Lost. Okay, Sure labas ba? na natin ang Los Angeles. Is it Los Angeles? Ang bilis naman. Si Los ni Angeles. Nathaniel. Not Angeles. It's Angeles. Los Angeles. Los Angeles. Letter E. Letter E. California. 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 Letter G. And letter G. Letter G. Wow! Ang Nathan- nauna ay si Nathaniel Sitoy. Yes, and nasumunod po ay si Miss Angel Angel. Ayan, sabi Kalugay. ni Christine de Sayang. Guzman. Then sumunod si Christine Joy Serrato. Ang gagaling naman ng mga to. Ayan. Ayan, sabi ni Prietos, congrats. May May winner na. Na. Sabi naman ni Christine, nangangamoy, Na. may nanalo na. Na. Ayan, sabi ni Mga Kael, ang Hoopers, gagaling
gagaling naman ng mga to. Yes, dumadami na ang ating mga gamers, almosalers. Nathaniel. Yes. Si Toy. So before tayo mag-start, react naman kay Jan and comment ready guys. Comment lang ng comment. At kung gusto nyo mag-like kay Rupi. And heart for Team P. Yan. Nyo. Ang gagaling naman ng mga to. Pa-comment ng next. Yes. Next. Ayan, thank you for sharing the stream, Angeriel. Angeriel. Hey, Heriel. Hey, yo! Mag-comment na kayo ano na. naman ang sunod na Medium. Gusto niyo ba Medium. Next. easy, Thank you, medium, Mr. o EJ. hard? For the Pero next ibahin naman game. natin ngayon, magiging hard ang ating category. At ang ating Word. first category ay Hard. Ay. One Hard. one vowel Vowel word. word. Ayan, dito tayo lagi nagkakatuloy dahil hindi alam kung ano bang vowel. Kung A ba, E, I, Hindi niya alam O, kung or tama ba U. yun, di ba? Yes. Or vowel. Minsan isa na lang yung lobo. Bala ka dyan. Bala ka Minsan dyan. isa na lang yung lobo. Hindi ko na alam yung vowel. Kasi Ano? lagi na lang What? tama. 20. Okay na. Okay, mag-input na kayo ng letters. Huwag niyo napansinin si Robert. Ayan, ready na sila. Ang ating category ay Input na. one vowel word. Hindi pwedeng dalawang vowel. Dapat isa lang. Pero hindi natin alam kung ilan ang... Yes, Vowel. thank you. Ay, congrats pala, thank you. Congrats, Mr. Nathaniel Sitoy. Walang letter E. Walang letter E, Christine. Sabi ni Miss Angel, letter I. I. Walang Ay, letter wala I. rin I. So guys, abangan nyo rin ang aming Halloween Madrid Halloween cosplay. This Cosplay. coming Saturday, October 26. Abangan nyo ang mag-suggest nga malulupit kayo ng nilang magandang pang-cosplay. costumes. Yes, Sabi niya ako na ang single tsaka ni Jazzy, letter O. Guys, Letter suggest O. kayo. At ni Jane, letter O. Hindi siya letter O. Guys, Sabi ni- dalawa na lang. Yun na to. U Sabi or ni- A? Sabi ni Christine Serrato, letter A? Sure na ba kayo? Sabi din ni Kahit alin naman piliin nila dyan, magkakaroon naman sila Yes, ng isang letter logo A. matitira eh. Ayan. Ayan, ang ating vowel ay letter A. Dalawang Hulaan letter niyo na Vowel lang ang ang letter A. word. Wala yung U kasi one vowel word lang. Yes. Ano Meron na ang siyang one vowel, guys. word Hulaan niyo na ang ito? word. Ano ang one vowel word na Letter ito? O daw, sabi ni Prietos. Wala and- na, kasi may vowel May na. vowel na nga, Yes. Rupi. Rupi! Ang vowel, guys, ay letter A. Hulaan niyo na ang Letter A. iba pang Letter U daw, letters. sabi ni ano. Meron ng vowel. Ang kulit ni Rupi. Hulaan niyo na ang letters, Ayan, Los guys. Angeles daw, may nagsagot. Kanina pa yan Mukhang delayed kay Miss Jennifer. Jennifer Ortiz. Yes. Dahil dyan, nanalo ka na. Nang wala. Load sa next day. Rupi daw magbibigay. Joke Si Rupi yung magbibigay. Sabi ni Nathaniel. Letter N. Letter N. Para sa next year. Sabi ni Angeriel, letter J. Sabi din ni Christine, letter R. Letter ano R. ba? Ano Guys, kaya? dahil dalawa na lang ang ating lobo, kailangan sure na yan kasi sayang. Sabi ni Nathaniel, hangman daw. Na naman? Hindi One vowel word. Hindi siya hangman. Hindi siya. Kasi maraming letters. Dahil maraming letters. Sabi ni Christine, letter S. Letter N. Letter S? S. Ay! Walang letter S. Hulaan nyo na guys dahil isa na lang po ang Ang ating lobo. balloon. Yes. Anong kulay? Letter red. Letter red. I call her red. Corny mo. Sabi niya ako na ang single, Happy Land. Happy Land Ayan, hello nga kay ba? Victor. Parang bago ba yan si Victor? Oh. Halo kay Victor Halo, Timbang halo. Jr. Hello. Yes. Letter, happy land, letter. One vowel word. Kamusta na ang show mo, Victor? Magtanggol. Ayan. Sabi rin ni Christine, Natatakot ka magbukas? Happy Land. Happy Guys, Land. sabihin nyo sa amin yung letter. Kung anong letter doon sa Sa Happy Land. Dali, magsabi Yes. kayo ng letter. Ayoko masisi eh. Oo, para Letter. kung sino yung mag-input, siya yung may kasalanan kung mali. Charot. Letter A. Kasi ilan na sila Favorite happy yan. land. Letter A. Ano
bang title niya? Letter H. Walang letter. Ang tamang sagot ay backtrack. Yes. Walang Hindi nanalo. siya- Walang Ano nanalo. yung sagot nila? Happy Land. Yes, hindi siya Happy happy Land. land. Sino may kasalanan? Sayang. Lahat ng sumagot Kung ng ang- Happy Land. Natalo. So yan, pwede bang bumawi dahil meron Meron pa pa kayong tayong last set para sa ating hangman. Hangman. Okay. So medium ulit. Medium ba? Hard na! Hard. Para matalo sila. Hard. Dahil hindi Happy nila birthday, nasagutan. Char, sabi ni Ann. Happy birthday. Happy birthday din. Game over. Birthday mo ba ngayon, Ann? Dahil kakantahan ka namin ng happy kakantahan birthday. ka namin kung birthday Happy mo. birthday, Ann. Ayan, Gagaling halo-halo itong mga kay to, Just Carla Quack. Cayabia Villaflores. Tita ko yan. Sabi ni Ann, Hi! gagaling nitong mga to, Diyos ko. Diyos ko ah. Mag-easy na lang tayo kasi Mag-easy, wala wala naman Easy na lang ba? Easy na lang para Hindi naman na may kaya manalo. Hindi nyo na kaya ng hard. Ano ba? Yes. Ano ba yan? Monday na Monday. Walang Easy nanalo. play. Ayan na, pinagbigyan na namin kayo. Easy, Easy. na. Daming love all. Hi, Tita Ayan, Carl. famous brand. Famous brands. Bench. Famous brands, guys. And syempre, mag-heart react kayo and like react kung nag-enjoy ba kayo sa ating game. Yeah. And paki-comment naman mamaya kung ano ba magandang cosplay ngayong Yes. 2019. Yes! Sino ba? Si ano ba? Sinong gagayahin ni Rupi? Meron last year gumawa ng si Valak. Meron Valak! ding The Mommy. The Mommy! Annabelle. Father Sabi and ni the Paul daughter. about letter A. Letter A! Let's go! Yeah! Ayan, may letter A. Wow! Paul, magaling ka na ba? Ayos Hi, na ba yung sugat mo? Paul! Sino si, ano? Si Paul. Halo-halo! Guys, input lang ng letters. Madali lang mag-input Hindi ng kasi ako- letters. May Updated. letter A. Letter A na. Meron ng letter A. Hi, Victor! Yes. Sabi ni Victor, Letter E. Ayan. Ay, tatlong letter E. Easy lang to, guys, ah. Victor, kamusta mo naman ako? Sabi ni Loki? Christine de Guzman Roy, letter I. Letter I. Sabi ni Ann Charles Hindi. Keith. Walang Keith. I. Charles Kid? Hindi siya Charles Keith kasi may letter A sa pangalawang word. Hindi, no? Kid. Sabi Yeah. ni Victor, letter S. Sabi ni Jane, yes. Sabi rin ni Jane, Oo, letter pareho S. sila, letter S. Mahirap ata. Ayan, may May letter, letter S. S. Sabi ni Victor, letter T. Letter T. E. Nine. Walang letter T. Sabi ni Sabi naman ni Ann, letter L. Jordan. Hindi po siya Jordan. Ayan, may Uy! letter L. Mahilig mag-shopping. Hindi siya si Jordan. Famous brand. Magaling mag-shop. With brands pala two- yan. Akala ko people. With 2 words. Famous brands. With 2 words. Guys, input na kayo ng letters. Famous brands with 2 words. 2 words. Famous Easy lang to, brands. guys. Kayang-kaya nyo to. Yes. Feeling ko Then after ng nag-google na hangman, sila. meron kaming bagong game Oh, na ibibigay sa inyong lahat. wow! Talaga. Yes. Epal. Sino Epal? Epal si Ruby. Guys, input na kayo ng letters. Meron na Guys, tayong input, letter input. L. Sabi niya ako ng single Letter letter Y. Sabi ni Ann, letter C. Walang Y. Sabi ni Angeriel, letter C. C. Ayan, may letter C. Ano ba to? Cereal? Charot. Sara, tama nga. Cereal ba yan? Famous brand. Hindi lang brands yan. Ang damit. Maraming brands. Lahat ng brands. Sabi ni Christine Cerato, letter J. Letter J. Parang duda ako sa letter J. Yes, duda rin ako eh. Ayoko ng letter J. Ako din, nuda ako sa... Pero marami pa naman lobo. Magbigyan mo Input na. lang guys. Yan sabi ni Christine Joy. Letter Input. R. Letter R. Walang J. Ano ba? Pero Kasi sumagot Rupi. ulit siya. Sabi niya letter R. Ayun! Parang kulang. Yung kay R. Alexandra.
May sarap Sabi kasi. ni Alex, Kellogg's. Kulang. Kellogg's cereal. Ayun. Kulang. Ayan, dumoble na yung G. Ayan, sumagot ulit siya ng Kellogg's cereal with double L Try and mo double yung G, G. yung Tayo G. natin isa ng G. Pag nagdalawa yan, tama siya. Ayan! Marami na na. Alex, anong brand to? Brand ng damit, bag, Cereal. sapatos, makeup, Pagkain. Yung cereal. kainan, yung pangkain. Pagkain. Okay. Yun na pala talaga. Masarap kaya, Miss Zen. Hindi kasi ako mahilig sa cereals. Yung may mga ano ata natin na yung color, Yeah. yung red. Paborito ko siya. Yung loops. Oh, ayoko to. Ayan! So, ang tamang sagot ay Kellogg's cereals with double L, Kellogg's cereal. double With double G, double L. Yes, At ang ang tamang nanalo dyan ay nakakuha po si ay si Alexandria. Gaviola. Alexandra Then, sumunod si Gaviola. Christine de Guzman Roy and Ayan. si Vanessa Ulalan. Kylie Ayan. Jenner. Ayan, sino ba ang ating winners? Dadalawa lang May nanalo sa kasama dyan, hangman natin si pero huwag Vanessa. kayong maglala dahil meron pa tayong next game. Ito, i-bonus na natin yung muna isang hits. Yes, wala namang nanalo sa hangman. Okay, so congratulations. Ayan, sabi ni Prietos, alo Uy, na. wait lang. Aluna. Congratulations sa ating mga nanalo, Nathaniel Sitoy and Alexandra Gaviola. Paki-PM ang inyong mga numbers dito sa aming page at syempre loload namin yan later. So ano nga ba ang ating next game? Okay, ito ang mechanics ng ating next game. Ito ay Ang tawag dyan? word puzzle. Word puzzle. Akala ko crossword. Pero parang gano'n na rin. Parang Word gano'n na rin puzzle, siya. guys. Ano bang ano? Ang kailangan nilang Ayan. gawin dito? Ayan, so may mechanics tayo. So, pwede nyo siyang hulaan horizontal, vertical, diagonally, pabaliktad man, or hindi. Okay, so parang yun nandun sa orange, pabaliktad na picture. Nasa baba yung letter P, pataas. Ano ba yung kailangan Picture. nilang ano? Longest ba? Longest Shortest? word ang kailangan nilang hulaan. So, magbibigay Ayan, kami ng isang guys. table at syempre, huhulaan nyo kung ano Sabi ang ni Christine, lagi na longest akong nahulihan. Ano kaya yung word. bagong game? Excited! Excited Yes. So, ka ayan, talaga Christine, dyan. ang aming bagong game ay word puzzle. Hahanapin nyo lang ang Yes. pinakamahabang word. Word. Kayo na mananalo. Yes. Yes, sa aming next. Okay, so, ganyan lang yung mechanics. Palinawan pala to ng mata. No? Oh, Yes, palinawan ng palinawan mata. ng At mata. isa lang ang mananalo. Ng mata. May So, different subukan puzzles. na ba natin? Yes, subukan natin. May different puzzles tayo. Sa isang puzzle, may isang mananalo. Pahabaan kayo ng makikitang word. Tatlong puzzle. Sa isang Yan, may puzzle, tatlong isang winner. puzzle. Isang word. Tatlong puzzle, tapos tatlong winner. Yes. So, sa first puzzle muna tayo. Ayan. Ano, Game na, ilabas game na na, natin game ang na. ating first puzzle. Ayan, ang ating first puzzle ay hanapin nyo ang longest word. Parang ang hirap. Kaya nyo ba? Kaya nyo Or yan, maliit. syempre. Parang masyadong ulit yung gawa mo ata. Masyadong marami yata yung... Masyadong marami. No. Maliit yung gawa niya. Ayan, sabi ni Nathaniel, shake banana. Sabi naman ni Victor, fruit shake. Ayun, nakikita Miss nila. Jazzy, sabi niya, sasabihin po ba kung Fruit ilang shake letters? banana. Hindi po, Miss Jazzle, hanapin niyo po ang pinaka-longest na word dyan sa ating puzzle. Bigyan ba natin sila ng clue? Sige, Longest bigyan natin sila word. ng clue. Walang nanalo sa hangman eh. Yan, 1, halo-halo 2, kay 3, Mr. 4, 5, 6, Francis 7, 8, 9, 10, Tenido. 11, 12, Halo-halo. 13, 14, Halo-halo, Pacers. We have 16 letters. Ayan, guys, meron daw itong 16 letters. 16 Ang ating letters. unang word, meron siyang yan? 16 letters. Yes. Sabi ni Christine Joy, fruit shake, banana. Saan yun? Hindi sa una yun, sa kanina yun, sa kanina. 16. Sa example. Ay, nakita ako. Guys, yung kanina example lang yon. Oo, meron yung fruit shake Meron. banana. Ay, meron talaga. Pero hindi siya. Pero Sinadya ko hindi lang siya, guys. Hindi siya fruit Oo. shake, banana. Wala siyang word na ganyan. Yes. Engagement. Engagement. Ayan, nagbabalik si Ryan Christian Buwan. Halo-halo. Ayan, nag-day off na si AJ. Oh, si ano naman, si Ryan. Sad. Pahabaan kayo. We have yung pinakamahaba. Longest 16. word, 16 letters.
16 Naligaw ba dyan? letters. Fruit shake, banana. Sinadya ko yung fruit shake. Halloween. Hindi siya May H Halloween. siya sa gitna. Halloween. Bigyan mo sila ng hint. It starts with letter ano? You! Ayan, it starts with letter Letter U. U. With 16 words. 16 words. Diagonally! Ayan binibigyan na kayo ng hint. Diagonal Dahil, starts with letter First, U. natin ng Napapaseryoso crossword ako kasi puzzle. napapatingin din ako eh. Ay! Sabi niya ako na single friendship tea. It starts with letter U, guys. Hanapin nyo na lahat ng U. Diagonal daw. Diagonal. Friendship starts with letter U. U. And last starts, yung Ayan, last first niya, set puzzle, letter letter U, E. diagonal. letter U. At ang nagsisimula sa letter U, nagtatapos sa letter E. Ayan, it ends with letter E daw. Letter E. Hindi nyo ba kaya? Pag hindi nyo kaya, Sabi babalikan ni natin bukas. Angel on copyright. Oh, kulang! Malapit na. Malapit na. Diretsuhin mo, Miss Angel. May lumabas. Nagtitingin. Letter U ang Ayan, start. naluhalo kay Mr. Jomar Solomon. Diagonal. Diagonal, and it ends with letter E. Ayan, sabi ni Christine, on Ang copyright. copyright. Hindi, kulang. Kulang pa daw. Meron siyang 16 words, guys. Yes, 16. Ayun! Sabi ni Miss Angelique, uncopyrightable. Writable. Sumunod si Nathaniel, Sitoy, uncopyrightable. Yung pala yun. On copyrights. What? Sabi ni Christine, Uncopyrightable. uncopyrightable. Ang galing nyo naman! So, yan. Anong sagot ba? Ang tamang sagot ay... Uncopyrightable. Ayan, guys, ang uncopyrightable. Para hindi nila mahulaan yan, nagbigay kayo ng clue. Ng letter U. Hindi, Kasi ano walang na yun? manalo sa hangman. Hint na yun kasi ano naman unang sabak nila sa word 16 puzzle. letters. Sorry, nagkamali lang kami. 16 letters. Bukas lalakihan ko yan. Adjust natin bukas. Adjust natin yan May bukas. winner ba tayo para? Sabi ni Christine, hirap Yes, maghanap pag si Miss malabo ang Angel. mata. Ayan, okay. 16 letters nga, Mr. Congratulations! Jomar. At ang ating nanalo sa ating puzzle ay si Miss Angel Kalugay. Ayan. Congratulations. Congratulations! So, ma-proceed na tayo sa ating movie serye. Ayan. Isang puzzle lang muna pa, baka mabigla kayo. Okay, congratulations, Miss Angel. Paki-PM ang iyong number. So, ito ang paborito niyong movie serye. Halos lahat ay mapapanood nyo tuwing Halloween. Sabi ni Nathaniel, Ayan. nauna daw siya. Hindi, nauna sa amin si Miss Angel. Sumunod si Yes. Nathaniel. Yes, okay. Ito, malinaw na malinaw. Nauna si uncopyrightable. Miss Angel. Miss Angel. So, guys, Ay, sa ayun, ating... nauna si Miss Angel. Yes, Then ayan, sumunod oh. si Ayan, guys, Ayan, makikita ipakita nyo. natin. Pakita mo. Ipakita natin. Wait lang. Wait lang. So, ang ating next game ay movie Ayan, series. makikita nyo dyan dito sa baba. Ayan. Ayan, nauna po si Miss Angel, then sumunod si Mr. Nathaniel. Yes, pero don't worry, pwede ba kayong bumawi, Mr. Nathaniel? Dahil meron pa tayong movie series. Yes. Sabi ni Prietos, ang hirap, malaki mata ko pero hindi malinaw. Malabo kasi mata ko nasira eyeglass ko. Okay, Ayan. so ang ating first genre sa movie serye ay... Horror! Oh my Ayan! God! Horror! Ang ating unang movie series ay horror. So guys, simple lang. Paunahan lang kayo at syempre kompletuhin nyo for the example. For example, Now You See Me 3, Twilight Saga Breaking Dawn. Kompleto na kompleto. Kung yung title may number, isam na yung number. Kung may theme,
Isama nyo ang theme. Apo. Okay. I'm so sorry. Sabi ni Mr. Jomar, The Conjuring. Joring? Isa kaya ang kagamangged? The Conjuring 2. Wow. Sino na una? Conjuring. Sabi ni Mr. Ba't Jomar, inaaway na naman tayo tama ni ba? Jomar? The Conjuring nga ba? Sige. Paano mo nasabi? Sabi rin ni Christine, The Conjuring. Paano nyo nasabing The Conjuring? Oo, ako din. Paano mo nasabi? Si Mr. Song. Kasi yung duyan ba? Yung sumilip siya sa bintana, gumagalaw, ganun. Yun duyan ba? Or yung una? Ay, napanood na ni ako na ang single yung Eli. Maganda siya, di ba? Eli. Ang cute. Maganda yung Eli. Yes. A Quiet Place. Sabi ni Ryan Christian, The Annabelle, Conjuring 2. Sabi ni Jenny Remo. Ano nga ba ang tamang sagot? Ang tamang sagot, Sagot ay... The Conjuring. The Conjuring 2. Ayan. So, nakabawi na po si Mr. Jomar. Siya po ang unang nakahula ng The Conjuring. Then, sumunod ay si Ryan Christian. Hi, Ryan. Mr. Jomar, paano mo nasabing 101%? Yung Na duyan sure. daw. Okay, yung duyan. Okay, so Tsaka yung next. pinipindot ba? So, yan ang ating Hindi ko pa next napapanood yun. genre Madali lang ay yan. Thriller Mystery. Mystery. Magkakatugtog Iisa ba lang ba sila? Hindi nga siya nakakatakot. Nakakagulat lang Iisa lang siya. yan. Napanood Ayan, ko sabi yan niya ako ng single, opo, ang ganda. Oh. Nagandaan ako sa plot twist ng Eli eh. Eli. Yes. Eli. Tsaka yung Eli, hindi lang siya basta Eli. Kaya, Ano ba yung Eli? you must watch. Yun yung meron tayo, Eli. So yan, Prietos, bawi-bawi pa dahil ang ating next genre ay Thriller Mystery. Mystery. Sabi ni Kompletuhin nyo Christine yan. and ni Victor Annabelle. Kompletuhin nyo yan. Miss me, Ang miss dali-dali, me. ang dali-dali. Annabelle ano? Annabelle! Ang horror ba lahat? Yes, horror halos lahat. Dahil malapit na ang ating Yes. horror. Madali lang hula ang Annabelle Sabi yan. ni Jenny Remo, Annabelle halo-halo. comes home. Sabi niya, Annabelle comes home. Ayan. Bakit Then daw? sumagot din si Mr. AJ comes home. Ito ba yung babaeng nahulog sa building? Hindi, iba pa. Ibang Annabelle? Ibang Annabelle yun. Ito yung... Si ano yan? Si... Ayan, halo-halo kay Miss Laarni Lagmay. Sabi It niya, too. It too. Sabi niya. naman ni Jenny, Child's Play. Child's Play. Ano yung charge? The Boy naman, ang sabi niya ako na ang single. The The Boy. Boy. Ay, thank you sa The tatlong Boy. yan. Bukas yan. Charot. Annabelle So, ano yan. ba ang Sunod-sunod na tamang sila. sagot? Ang tamang sagot sagot ay... Annabelle comes home. Ayan, Ah. at ang nauna ay si Jenny Remo. Tama ba? Yes, tama. Jenny Remo, then sumunod si Mr. AJ. Guache. And si ako na ang single. Then si Mr. Francis Tenido. Ayan. Yes, Hey, okay. Francis, kamusta ka na? Bawi-bawi pa guys dahil ang third genre natin ay Ay... Drama Thriller. Napanood nyo na ba yan? Alin? Yan. Ano ba yan? Ano to? Neola. Drama Thriller. Maganda yon. Ay, hindi ko alam. Tama. Sabi ni Mr. AJ, ako atat. Nabasa sa ano? Hindi ko alam yan. Ata ba yan o atat? Maganda Sorry. yan. Sino bang nauna? Si Mr. AJ or Drama si to, drama. Jen? Tama si Jenny. Ako na ang single yung COMED. Nauna si Jenny, sumunod Ay, siya kay oo. Resty. Nauna si Miss Jenny Remo, then sumunod ka pa, Mr. AJ. Jenny Remo. Kaya ako na Ayan, ang sabi ni single Paul yung may Ambat. D. Lovely Bones. Oh. Sabi ni Jomar. Sabi ni Mr. naman. Jomar, The Lovely Lovely Bones. Ano yun? Consider na ba natin yung complete or... Basta Ayun. hando na yung
Sabi naman ni Mr. Sam, Black Swan. Nauna Ano si yung Mr. Jomar. Midsommar? The Cabin in the Woods. The Cabin in the Woods. Midsommar. Ano yun, ma? Ano Uy, ba? maganda to. Nakakaano to, nakakaiyak to. Totoo. Delay, Mr. AJ. Ayan. May unang So, ang comment tamang po. sagot ay... The Lovely Bones. At yan, namamayagpag po ay si Mr. Jomar Mar Solomon. Ang galing mo naman, ma. Nakakatawa. Ano yung Midsommar? Hi, mama. See you soon. Nagbe-beach Ano kami. bang kwento nito? Ang nanalo sa atin, Triple J Ano na. yan? Para siyang na-rape kasi siya. Oo, na pinutol-putol yung mga bones. Tapos tinago siya dun Kinatay-katay siya. Sa Sa woods. isang... Yes! San? Ano, para gumawa na yung Underground. May underground. Lahat ng babae, di ba, Miss Zen? Lahat ng babae Parang pinapatay may niya. side ata yun. Wait, Yes. sabi ni Christine de Guzman, backread po, bago comment ni Jenny. Sumagot ata siya ng The Annabelle Comes Home. Si Jenny nga. Si Si ano, Christine. Ay, si Jenny. Ay, hindi. Si Jenny po. Si Jenny. Yes, Ha? kailangan complete Annabelle Comes Home. Si Jenny siya. Yes. Kompleto Ayan, na ating nakita niyo guys winners. dito sa baba. Ito. Ayan, ang Annabelle. comment section. Comes home. Ay, si Christine. Ha? Sino bang nauna daw? Christine. Hindi ko alam. Si ano? Christine. Jenny. Oh, si Christine. Si Christine. Ha? Ito pa si Christine. Si Christine. Christine. Annabelle comes home. Ay, ayan. Christine muna. Makikita niyo. Ay, oh, Checking tingnan kami natin. ngayon, guys. Christine. Okay. Tapos sumunod si Ayan. Jenny Remo. Nauna po ay si Christine de Guzman Roy. Then, Si Jenny sumunod Remo. si Jenny Tapos si Remo. AJ. Yan. Then, sumunod si Mr. AJ. Ito si Christine muna. So, yun pala. Kompleto yung sagot ni Christine. Oo. Ah, okay. So, Ayan na po, Christine. Na-check na po namin. Ikaw wala po sa akin, ang hindi ko makita. nauna. Yes! Nag-aaway-aaway na Yes. sila. Sino ba ang ating winners Okay, sa wait ating lang. movie series? Tuguhin natin. Napalitan ng Triple J. Triple J. Di ba si Christine sa ano, Annabelle? Oo, napalitan nga ang J. Napalitan na. Naging C. Okay, congratulations sa ating winners sa movie serye. We have Jomar Solomon, Christine de Guzman Roy, and again, Jomar Solomon Davino. Okay, so guys, pakipiyam ang inyong mga numbers at iloload natin yan later. Okay, ang ating last game ay ang paborito nyong Art Attack. So, ang ating category ngayon ay Filipino Band Songs. Ayan! OPM. Yes, OPM. Sino ba ang ating mga Filipino? Mga bandang Filipino. So, okay, so yung mga kanta nila ang huhulaan nyo ngayon. So, simple lang. Drawing nila, kanta mo. Ganun pa rin po. Huhulaan nyo ang first line for 2 points at ang title 1 point. Kung ano ang strategy nyo dito, bahala na kayo. Ayan, nagtatalo Ayan. si Jen and si Christine. Sino ba ang nauna? So guys, napakita po namin kanina sa comment section. Ipakita natin ulit nga ni Jen. Ayun. Sa amin po ay Ako nauna. si Christine ang Si naunang Christine ang sumagot nauna ng daw. Annabelle Comes Home. So papakita namin ulit sa inyo. Sige. Ba't kayo nag-aaway, guys? Pamilya tayo dito. Ayan, halo-halo kay Nawala. Kerwin Jim Palaganas. Bakit ka na late? Bakit ka Hindi ko na siya maano, pero kanina si ano yung... Yes. Yung unang comment niya ay incomplete, then sumunod na comment niya ay may comes home. na. Tapos sumunod ay si Jenny Remo doon. Tama na. Baka mapatulpo pa tayo. Tama na. Hayaan mo, Jenny. Bawi ka na lang sa Art Attack. Art Attack. So, yan. Okay, so ready na ba kayo? Manawagan kayo sa inyong mga fans. Pero bago ang lahat, sabihin nyo muna at i-comment nyo muna kung kaninong team ba kayo. Dahil bukas ilalabas na namin ang bagong pasabog ng The Almusal Club. Ayan, sabi ni Mr. paki-comment Francis. kung anong team kayo. Team Kimpi ba? O Team Rupi? Sabi ni Anong Mr. team Francis, kayo? tama na yan. Wag na kayo mag-away. So, ayan. Halo-halo kay Jan Angelo Antimano. Antimano, bagong audience. Ayan. Halo-halo! So guys, paki-comment kung kaninong Mr. team kayo. Nathaniel, may ano talaga, may time na hindi po
Hindi magkakasunod-sunod ang comment nyo sa live sa mga cellphone, kaya Dito Kaya ka. ang comment po valid ay dito yung sa live sa namin. Yes. Kung ano yung ipapakita namin, Kung ano yun po yung ang nauna mababalid. sa live namin, siya po ang winner. Yes. Uy, nawalan ako. Ayan, napuyat daw si Kerwin, kaya late siya, sabi ni Victor Kimpi. Halo-halo kay Jana Gabika. Halo-halo. Ayan, syempre, present na rin si Ma'am Sheree. Halo-halo, Ma'am Sheree. Nasa Davao siya ngayon. Ingat ka dyan and we'll see you soon. Halo-halo Ingat. from Davao. Ayan. So, yun guys kagaya ng sinabi namin kanina, magkakaroon tayo ng Team Kimpi and Team Rupi. So, kung anong team kayo and kung anong team ang manalo sa hangman, may mga prizes silang matatanggap. Kasi iba po ang prizes ng Team Kimpi sa prize ng Team Rupi. Rupi, yes. Ayan, sabi ni Mr. AJ, for good na daw siya dito. Sabi, Oh? for good ka na dyan, Ma'am Sheree. So, yan. Simulan na natin ang ating art attack. Pero, syempre, before tayo, syempre, doon. Mag-heart muna kayo and like. Don't forget to like Yes. and heart. And comment ready para wag na natin patagalin pa to. Yes. So guys, are you all ready? Ayan. Ready na ba kayo sa ating next Ayan, game? start na daw tayo. Sabi Yes, ni Christine, start na tama tayo, po sabi kay ni Jan, Ate Victor. Kimpi. So, simulan na natin ang ating art attack. In In 3, 2, 1. Tadaan! Okay, so ang ating category ay Filipino Band. Okay, so palabas na po kami ng category. Filipino Band po ang ating category. So, sa akin, meron akong One word. 2 words. Okay, 2 words kay Kimpi, 1 word kay Rupi. Ayan, guys, kaninong team ba kayo? Team Kimpi ba o Team Rupi? Kay Miss Kim, meron siyang 2 words. At kay Rupi, meron siyang 1 word. Oh, game na. Magsasayang Ayan na. pa ako. 1 word sa title, ay 1 point Madali sa lang to. title. 2 words sa first line. First line, guys, ha. Hulaan nyo. First line. Sorry. I'm sorry. Oh. Ang tagal. Ayan. Ayan, sabi ni Victor, isang bandila. Ano Pero ang first ano line ang ng isang first bandila? line ng isang bandila? 1 point, Victor. Ayan, may nagaling lolo. Isang bandila. Sabi ni Si Ryan. Ryan ba? Ryan ba? Nauna sa akin si AJ. Miss Zen, sino po nauna sa antukin? AJ po ba or Ryan? Ayan, basta. So, ayan, sa akin, meron AJ, ako ulit. antukin, 3 points. Meron akong 4 words. AJ, 3 points. Wow, ang unang tatlong maka 5 points, sila ang panalo. So, ito yung mga bandang ito, yung mga nakaraan. Hindi po muna yung mga bago dahil madalas sa atin na karamihan sa atin hindi pa alam lahat ng mga bagong kanta. So, itong mga Filipino bands ay yung mga sumikat noon. Gaya ng Eraserheads, River Maya, Bamboo, Kamikaze. Ayan. Silent Sanctuary. Ayan. Pinoy ako. Isang bandila. Ayun. Huwag kang mabahala. Mr. AJ, another 2 points. Panalo ka na. Dahil nakuha na kanina yung title. Mr. AJ, panalo ka na with 5 points. Ayan. Dahil sa isang bandila. Orange and Lemon. Pinoy ako. Panaginip. Sad. Huwag kang mabahala sa kahol ng mga aso na hula na po ni Mr. AJ.
Ayan. Kay Rupi, meron siyang 2 words. At, madali lang yung kay Rupi. English. Yung kay Miss Kim, 4 words. 4 words. Ayan. Meron akong 4 words. Meron 4 words si Miss Kim. 4 words. Okay, di tayo magkasama pero may kwentuhan. Totoy, bilisan mo. Hindi po siya tatsulok. Okay, hindi siya tatsulok. Hindi ko alam paano ko siya i-drawing. Bakit may bingot? Ay, tang. Ayan, sabi ni Ryan, wag mo nang itanong. Tama! Ano ang first line ng wag mo nang itanong? Yung tang niya, oh. Amazing yung tang na. Hindi ko kasi alam kung paano i-drawing to, yung nang. Ang galing. Kakasad. Sino si wag mo nang itanong? Si Ryan, di ba? Ryan, 3 points. So, Mr. sa AJ, akin, panalo ka meron na. akong 3 words. Wag mo nang itanong, hika ang inabot ko. Okay. Yung kay Rupert, English. Ang tagal. Palitan mo na yan. Huwag mo nang itanong, hikang inabot ko. Jenny, nauna na si Ryan. Ryan, you have 3 points. Mr. AJ, panalo ka na. Ang unang tatlong maka 5 points sila ang panalo. For now, isa pa lang ang ating winner. Director Scott, pagmulat ng mata, agad kong naalala. Hindi po. Tagal. English po yung kay Rupert. 2 words. Gawin na natin. Tama na. Okay. Baguhin na natin. Yung kay Rupert. Yung kay Kim P, may 3 words. Okay. Hika ang inabot ko. Tapos naman, nahulaan na ni Ryan. Okay. So, pinalitan na ni Rupi sa kasalukuyan ang kanyang 2 words na dinodrawing kanina. Ngayon, meron siyang 2 words. At kay Kim B, meron siyang 3 words. Signal fire? Hindi po. Ito po ay mga Filipino bands na halos alam ng lahat. Siyempre, sikat na sikat ito noon. Yung 3 mga words. ngayon, hindi natin alam lahat. OPM to guys, ah. Throwback? No. Ayan. Iisa pa lang ang nanalo. Ayan, si Christian. Sabi niya, suntok sa buwan. Ayan, Christian, suntok sa buwan. At dahil dyan, panalo ka na. You have 6 points. Wow, hindi mo ba alam? Meron Ang ako damin ko 1 word. pinagtakpan. Magkasama kay suntok sa buwan. Congratulations, Ryan! Ikaw ang aming second winner! Isang winner na lang. Time check, it's now 12:56 in the afternoon. Ayan, sa mga nagla-lunch dyan, kain-kain at pwedeng-pwede kayong makinood sa The Almusal Club. Live Monday to Friday, 12 noon to 1 p.m. Ayan, pampagana ng inyong mga lunch. Ayan, kay Miss Kim, meron siyang 1 word. Kay Rupi, meron siyang 2 words. 1 word. Kay Miss Kimpi. Yan. Meron na. Ano yun? Ano yun? Unang tikin. Unang tikim sa dinami-dami ng nakilala. Ayan, si Ryan. Sabi niya, Betamax. Dahil dyan, Christine, meron kang 3 points.
Ayan, sumagot na si Miss Jazzy and Christine. Sabi niya, Betamax. Oh, dahil nanalo na si Ryan, yung susunod na. Miss Jazzle, anong first line? Ng Miss Jazzy, 1 point. Nanalo na si Ryan, kaya mabibigay sa susunod. 1 point, Betamax. Ano ang first line ng Betamax? Meron ako ulit one word. 1 word, Kim P. Dalawa na ang ating winner. Isa na lang. It's now 12:57. Ayan. Betamax. Betamax. Ano ang first line ng Betamax? Ay, oh, yan ba yung first line? Kasi ang na-search ko kanina yung isa. Hindi siya XRM. Check natin yung lyrics ng Betamax. Wait lang. Okay. Ayan, good off. Nasagot na. Cool off ng... Sino may kanta ng cool off? Session Road. Wala pa nung XRM. Mali yung na-search ko. Kasi yung na-search ko, wala pa nung mix. Wala pa nung MTV. Okay, so wala pa nung XRM. Wala pa nung Cars is consider. Sino na una? Christine Joy. At dahil dyan, Ayan. kompleto na ang ating winners. Ayan, Sayang, naabot pa si Miss Sayang, Jazzy. Sabi niya, minasagot mo sa laklak. akin. Laklak. Sayang. Then sumunod si Alex Oh. at Nathaniel. Sayang. Tayo. Ayan. So, kompleto na ang ating winner. Sino ba? Sila. Sino ba? Sino ba? Sino ba sila? Sino ba sila? At syempre ang nanalo sa ating movie serye, Art Attack. Walang iba kundi si AJ Goache, Ryan Buwan, ang ating mga solid almusalers, at syempre Christine de Guzman Roy. Congratulations and paki-PM ang inyong mga numbers for your load prize. Okay, congratulations sa inyo lahat. At syempre, abangan nyo ulit kami bukas at syempre mag-isip-isip kayo kung kaninong team ba kayo dahil bukas sisimulan na natin ang malaking pasabog. Team Kimpi versus Team Rupi. Ayan. Kung ang nanalo Team Kimpi, sila ang magkakaroon ng prize. Okay, so guys, are you all ready for tomorrow? At dahil dyan, i-share nyo muna ang live natin. Ayan guys, so maraming salamat sa inyo lahat. At syempre, aabangan rin namin kayo tomorrow. So maraming salamat sa inyo lahat. And thank you so much. Maraming salamat sa lahat ng mga tumutok. At tututok pa dito lang sa paborito nyong tambayan tuwing tanghali, ang nag-iisang The Almusal Club! Babu! Ayan. See you tomorrow, guys. Bye-bye. Bye! Yan ay patunod. The Amsel Club.